So, hello guys! Yesterday, sinamahan namin si Ina na magpa-Cairo sa Laguna. So, yeah, si Mang Bert ang aming to the rescue pag masasakit ng aming likod. So, sa mga lagi nagko-computer dyan, kailangan nyo magpa-Cairo kasi kung mapapansin nyo, lagi masakit ang likod nyo. And yan, hindi na nga namin napigilang magpa-Cairo na rin. Yan. So, mas nag-level up na si Mang Bert.